nagmamahal. Hindi mo kailangang magpanggap na kung sino ka para magustuhan ka ng isang tao. Kahit pa sa gitna ng mga pagsubok, bumabangon ako sa umaga, punong-puno ng kasiyahan ang aking puso. Siguradong magpapakilig, magpapangiti at magpapainit ng inyong puso't isipan. Mahal ko kahit saan man ako ngayon, ang iyong ngiti ang laging nasa isipan ko. Wala akong